store, akala ko pagdating dyan ako sa dulo, marirealize ko sa harap ni ako ang ulit ko para saan lahat na nangyari sa akin. Kaya gustong-gusto kong makarating dito sa ending. Pero hindi talaga yun. Dahil ang totoong importante, yung nasa pagitan ng beginning at ending. Yung journey at kung anong natutunan. At dito, natuto akong magsisi at bumangon sa pagkakamit para mapalaya ang sarili ko at ang mga tao sa akin. Kaya let go, may kapalituman yan. May purpose ang lahat ng bagay kahit para sa'yo, wala na. Malay natin, sa iba, it sparks joy. So, let go. Dahil pag may nawala sa'yo, nalalaman mo kung ano talaga ang kailangan mo para maging kontento at masaya. Hindi natin kailangan ng sobra-sobra para mas magulang kapag maraming choices. Just be true to yourself at makikita mo ng mas malinaw ang lahat. Malay mo, nakasarap mo na pala ang nagagal na hinahanap. Binigay na pala sa'yo opportunity to live the life that you want and you deserve. At ang kailangan mo lang gawin, kumilos para abutin mo. At ito na nga, abot kamay ko na si Ako Ang Ulo, ang legendary 102-year-old na magpapatok ng kalinga. At alam ko na wala sa kanya ang cures pati yung heartbroken. Ang maibibigay niya sa akin, isang symbol. Parang advice na nakatatak sa balat ko na pwede kong balik-balikan. Ibig sabihin lang ito, movement, direction, tamang-tama sa pinagdaanan ko. Dahil bago ako sumama sa tour, parang tumigil na rin ang buhay ko. Katapos din nung natapos yung sabi ni Anthony, pakiramdam ko wala akong karapatang magsimula ulit. Pero mali pala yun. Dahil habang nandito ka sa mundo, may purpose ka. Kahit hindi ka pa sigurado kung ano yun, basta tiwala lang sa sarili mo at higit sa lahat sa Panginoon. As for me, I know na sa bawat tukmak ko mula dito, dala ko ang joy and pain na lagi pinagdaanan ko. At yun ang magbibigay sa akin ng bagong direksyon.